May dagi tayo today mga kalapatids. Napakagandang ibon. At yun nga, akala namin noong una, kalapati namin siya. Kasi nga, tingnan nyo yung sing-sing niya mga kalapatids. So, kulay blue. Ayan o, kulay blue, kala namin BBC ring. Yung pala, pagtingin namin, PHA ring. So kanina hinuli namin to, eto yung video. Kaya kung paano natin nahuli. Siya si Idol Madla, nakakahanga, may mga hawak, gandang linyada. Ika'y inspirasyon kung bakit hanggang ngayon ako'y palaging kumakarera. Anak ng tinapa, akala ko dagit na. Yung pala sa atin pala. So dito lang siya nagpupunta kasi may nakikita siya mga kalapate. So yung kasi, yung kabilang loob natin nakabukas dahil nga pinapapasok na natin tong isa na to. So ano to, bagong trainee lang to, bagong pawalaan. Pero kita nyo yan, nasanay siya dito sa kabila. May nakikita kasing ibon. Pero kung nakatira yan sa dream loop, sa old loop pumapasok. Ayan kasi magkatapat eh. Pero okay lang sana, kaso nga, pag pumasok kasi to dito, ano na to, dito na mababatcher. Kaya di pwedeng patambay niyan dito, dapat paalisin natin. Ayan, magawin lang natin ng konti. Bawal ka dito boy, akit tayo. Ayan, paalisin natin mga kalapatid. Hinihintay na si Madlato doon sa kabila eh. Doon ka boy. Ulit oh. Yun, sa pumunta. Landing board. Anong punta? Ay, ito, bumaba mga kalapatids. Huli to, dahan-dahan lang, huli to. Hop, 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 hop! Intik na. Ayun na, boy! Yan, tataboy-taboy na lang natin ng konti. Yan, ayoko dakmain na bigla kasi baka maubos ang buntot eh. Kulit talaga. Ay siya mga kalapatids, medyo lalakasan lang natin background music natin kasi meron nagbibideo okay dito sa tabing ilog. Ayun, ayun na boy! Ayan, lumading. Umakit talaga siya, pilit doon sa gawin na yun doon eh. Kaya tulak mo. Yun, lumusot doon sa butas. Pasok, shoot niya. Butas mga kalapatids. Tulak natin, lipat tayo doon. Tulak natin mga kalapatids yung ibon. Ayan, naglalakad na. Palalakarin na lang natin yan sa hallway. Pag nasara na, kukulong natin to para dangmay na lang yung Madlato. Kasi mainit na eh. Yan. Ha. Ay, lumipad na naman. Yan, talagang balik-balik siya dito sa kabila eh. Hindi ka dyan nakatira, gugong. Di ba sa kabila? Yun, balik ulit siya. Ayan, tumapat ka na doon sa pinakabutas. Nahirapan tayo dito sa isang training natin na to mga kalapatids. Pero masasanay din yan. Tsaga-tsagain lang natin. Ayan, yan. Daka sa ilalim. Tayo nasa tapat na ba? Bini, pag nasa tapat ha. Oh. Pasok sa ilalim boy. Sige. Sa ilalim boy. Spider-Man eh. Kulit ng ibon na to. Silong muna ako, mainit. A few moments later. Here we go again mga kalapatids. Pang ilang puta niya na to. Pang third try mo na to boy ah. Kaya hindi kasi natin natakma kanina eh. One hand kasi. Kaya, balik ka na to boy. Yan. Yan. O, kaya muna natin ha. Ating store boy. Tingnan natin kung matutuntun niya mag-isa yung kabila. Yan, sige, lakad. Yan. Sige, yan. Yun, masok na. Tay, nasaan na? Ito lang natin yung pinto. Uhaw na yan. Yan, nakapasok na mga kalapatids. Yun, tara na, kunin natin sa loob. Nakamain na natin mga kalapatids. Yeah. Masyadong nagulo dyan boy ah. Yan mga kalapatids. Huli na natin siya. At ayun nga mga kalapatids, nakita nyo kung paano natin nahuli. Nalaman lang namin na di sa atin yung ibon nung chinek namin yung ring. Dita mo nga yung ring boy. PHA 20 2022 22A 67 15 15 Ay mga kalapatids, gandang ibon pa naman. Kala ko pa naman sa atin talaga.
Eh sabi ni Madlato, sa atin daw kasi blue yung ring. Kaya pala balik-balik, akala ko naman yung tinring niya. At eto, nakita nga namin, may poop sa puwetan. So ang ibig sabihin niyan, may sakit yan. Nakainom pa naman to, doon sa painuman ng ibon natin. So tatanggalin na natin yung pinag-inuman niya. Kasi baka yung ibon natin, maganda loko-loko pa, mahawa. So, gagawin natin dito, pawalan natin to. Kasi pahingayin muna natin, no. Baka bumalik lang ulit eh. Kasi balik-balik lang siya eh. So saan kaya natin lalagay ito? Wala naman kasi pwedeng paglagyan mga kalapatids dito. Mga ibon na natin ito, baka mahawa siya eh. Hanap lang tayo, doon sa pwesto ng manok. Doon muna natin lagay, tara. Lalagay ko nga sana mga kalapatids dito sa ibon ni Idol Pakulo pa yan. Naka-quarantine kasi dito yan, bago natin lagay sa taas. Papawalan din natin yan mamaya mga kalapatids, babalikan natin. Hayaan muna natin makainom. Tapos paalisin na natin. Later. Masyado na yata hayahay dito mga kalapatids yung dagit natin. Ayan, So parang sila nagpares nung si Rama sa nung dagit. Ayan, Papares yata to mga kalapatids. Kalapate, cross, si Rama. Ayan mga kalapatids. Ito yung dagit natin. Ganda ng dagit natin mga kalapatids. Ito nyo. Magandang klaseng ibon. Ayan, May ano lang may ano lang sa puwet eh. May dumi lang sa puwet. Sa pola ata yun. Ito yung dumi niya. Ayan green ang poops. Delicates. Kaya kailangan pawalan na natin to. Baka may dalang sakit eh. Manghawa pa to. Baka may dalang baliling to. Umikot ang ulo ng mga ibon natin dito. Tapos yung si Mama Serama natin. Ayan, Mga magandang pangalan nito mga kalapatids kay Mama Serama. Parang magandang pangalan dito si Bunak. Ayan, si Bunak mga kalapatids. Ayan, yung ating Serama dito na nag-iisa. Wala nang kapares kasi yung kapares niya sa mga kabilang buhay na yung kapares niya mga kalapatids. Kaya naghahanap ako ng kapares dyan. Yan. Baka may kilala kayong nag-out ng mga ganitong klaseng mga manok. Chat nyo naman ako para mai-chat natin siya. Yung nagbebenta ng mga ganitong klase ng manok kaya Saka kung paano i-breed, yan, paturo natin. Kasi umiitlog to, hindi pa sila naglilimlim. Ganun ba talaga yun? So ayaw nilang maglimlim. Kaya ang gagawin natin, papasitter na lang siguro natin yung itlog. Ayan. Kaya wala pa ako napalahi na ito, mag-isang taon na yata sa atin ito eh. Wala pa rin siyang anak. Ayan, napaka cute na manok. Ayan, alit yan, malaki pa yung baso natin dyan. Ayan, gagawin natin ito, kunin na natin yung dagit, pawalan na natin. Baka masana ito dito, magsama pa ng ibang mga kalapati dito. So kung kanino man to, binanggit ko na yung ring kanina nyan. Ayan, sana makauwi ito, hagis ko na lang dito sa harapan kasi medyo maingay dun sa may kabila, sa may likod. Ayan si Bagit mga kalapatids. Dito na lang natin pawalan. Hagis ko na lang na mataas. 1, 2, 3, go! Ayun. High flyer. Anak ng tinapa. Bumalik lang siya. Anak ng tinapa. Umakyat lang dun sa may itaas. Bugawin na lang ulit natin. Nakaya tayo dun. Bugawin natin. Kailangan mapasibat natin yun kasi baka may dalang sakit eh. Kaya tayo. Lumipad na yata mga kalapatids yan. Yung lubar. Sana nawala na. Wala na rin sa wakas. Wala na dito. Tingnan natin dito sa taas. Wala na mga kalapatids yan. Wala na, malinis na mga kalapatids. Buti na lang, balista. Kung kanino man yung PHA ring blue, sana nakawin na yung ibon mo, pinainom na natin. Gamutin mo yung ibon mo kasi mukhang magkakasakit. May poop sa puwetan. So inom na para sa araw na to. Like, share, subscribe. Ingat! Siya'y kalapatistang napakagaling na kinakilala.